Ano ba yung pangalan ng vlogger nyo? Dapudibi. Dapulubi. Ano? Saan ka talaga? Sabi lang ito. Dami mo ng tindara eh. Tindara. Ha? Good morning mga kapudibis! Pupunta tayo ng palengke ngayon. Mamimili tayo ng palengke, kakainin, no? Oo. Mukbang tayo ng palengke food. Yeah. Nahanap tayo ng makakain natin dito. Tara, samahan niyo po kami. Tara mga kapudibis. Yan mga kapudibis. Dito din kami namimili ng mga yung minumukbang namin. Nandito tayo sa palengke ng Guagua, Pampanga. Lamig. Ayan o. Tara, makapipili tayo ng mga kakain. Yan mga kapudibis. Yan tamales to. Kaya mo man naman siya. Saan ka talaga? Sabay lang ito. Nagulog niya, hulog niya. Biko yata yun. Biko. Ay, rice cake, munggo, tsaka ganda. Munggo. Rice cake, munggo, tsaka Ube. Ube. Gandus. Gandus. Gabi. Gabi. Gabi ito. Munggo. Munggo. Boss? Danalan, boss? Rice cake. Rice cake. Ito rice. Boss, hey guys, so ang daming tao. Tayo. Bulagta na rin. Isang puro. Sumambulagta. 5. Lima. 35 mo. 135. 5 lang ka. Yan mga kapudibis, 135 yung pinahid na. Ang dami mo, ang dami 135 tayo. Ako, chika rin. Yan guys. Dali lang ma. Tatlo. Dami mo ng tindara eh. Tindara dito. Ha? Madami mo pili. Botsida. Maruya. Guys, nandito na tayo sa nagtitinda ng puto bumbong. Hi. Hi, ayan si Kuya. Hi. Good morning po. Sabi ko yung galo. Takman niya po yan. Paniplada kayo. Ayan. Libre ano daw? Libre free taste. Ito. Yeah. Pre-taste daw tayo. Dito. Titikman ni Ate Alvin. Sige po. Ito, 150. Ito o. Meron po kami bundle. Pakasilit tayo sa vlogger. Nasa. Opo. Ay, hindi, bitubi yan. Bigas na malagkit. Nakatapos tawagin. Oo. Masarap. Malagkit. Wow. Ubi lang ang gulay. Ayan guys, oh. Bigas na Ayan malagkit. na guys, oh. Papagiling mo siya. Nag-crave ng mga Ayan, bongbong. Yes, yung nagka-crave Punta kayo ng dito. puto bongbong. Punta kayo dito sa tapat ng Gatchalian. Grocery. Grocery yun. Kakapo Davis. Dito sa Guagua, ha? Madaling araw, nandito na kami. Ano oras? Alas 4 daw nandito na sila, mga Kakapo Davis. Paghapon, nandito kami sa may terminal ng Pasbul Lumao, Santo Cristo. Oh, yun. Alas 4 naman, ay alas 2 naman ng hapon. 60. Tag-20 na ano. Po? Lubaw po. Baw? Wala doon, ano? Wala doon ito. Meron doon bibingka. Opo. Bibingka lang. Bibingka lang po. Karamihan doon bibingka. Opo. May doon. Thank you. Ayan, Thank you maraming po. salamat po. Maraming salamat din. Thank you so much po.
Ano ba yung pangalan vlogger nyo? Dapo DB. Dapulubi. Ano? Dapo DB. Dapubi. Pwede rin na pulubi. Dapudibi. Opo. Actual ba niya? Sige po. Dapudibi. Dapulubi daw. Namumulubi kami. Tawa ko kay Kuya. Yan guys. Saan ba tayo pupunta niyan? Na? Babalik na kami sa sakyan guys. Tapos bibili na kami ng lugaw tsaka mami. Ayan guys, nandito na kami sa bilihan ng mami tsaka lugaw. Ayan, daming kumakain guys. Babalang po tayo. Sarap. Adwang mami. Dahil po. Take out. Ayan ako pag-ibig. Oh, umuusok pa oh. Sarap niya. Lalo na malamig ngayon, di ba? Dahil kumakain sa kanila. Saka ito lang. Lumpia tawag po. Hi guys! Ayan, papunta na kami sa Bamboo Park. Ito yun, papakita ko yung ano niya. Dahan. Guys, so ayan yung view. Ayan na, welcome Lubao Bamboo Hub. Ayan na guys. Lip-lip kasi ito. Lip-lip. Yes. Ayan na guys, nandito na tayo. Ay, bukas. Bukas na. Ayan, may sasalubong sa'yo si Kuya. Sarado. Yes po. Ayan. Yes po. Sige po. 20 daw isang Kuya, pwede na yung tao? Ay, tao. Pwede na yung bata? Ah, bawal pa. Bakit ako pwede na? Balikan nyo na lang po yung sulit niya paglabas. Ah, sige po, Kuya. Oo, nagbayad na tayo. Pero may nakikita kong boto. Yun, oh. Diyan sila nakatira. Ah, dyan sila nakatira. Ano ba yun? Ayan guys, oh. Ayun, oh. God. Taas tayo ng park. Cool, no? Diba? Marami dito bikers. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Palengke Foods. Ayan, ito yung mga nabili natin mga kapudibis. Kaya tikman natin lahat. Yes, mga kapudibis, bago tayo kumain, pray muna tayo. Apo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tanak Kapampangan. Opo. Meron po tayo ditong chicken mami. Ito yung nabili natin kanina. Yes. Tikman natin habang mainit. At mga foodies, andito po tayo sa Bamboo Hub. Pasensya na po kayo kung mayroon po kayo naririnig na maingay at saka dumadaan na sasakyan kasi nasa tabi po tayo ng Kalsada. Hindi naman kalsada. Yan. Tsaka meron din silang ginagawa eh. Kain na tayo. Nasubo mga kapudibis. Ayo, kain po tayo. Nagdala din kami ng lalagyan.
Meron tayong ano dito. Tauge. Lumpiang tauge guys. Set mo Tauge. natin. Meron siya siomay guys, oh. Pasensya na kayo guys kung naririnig mo yung mga boss ng tao. Mga ano yon, riders. Yan, may sasakyan na nagtutuan. Meron tayong ano dito, puto tsaka kutsinta. Mga kapoders. Kahit hindi mo na nalagyan ng ano, ngungot, nyog, nyog sa ano, dito, matamis naman siya. Matamis siya, ngungot. So yung puto. Tama ko. Ngungot daw. Sa Kapampangan, ngungot. Oo, sa Tagalog niya. Sa English. Coconut. Nasa. Sarap. Tsaka meron tayong ano dito. Ano kasi ang tawag dito? Kalame ube. Ay ano ba? Kalamay ube. Ube? Ay, gabi to. Gabi? Oo. Kalame ube. Ano? Kalame gabi. Kalamay gabi. Yes. Sarap. Mura lang yan, no? Ito naman. Hindi kasi ako mahilig sa mga kakanin-kakanin. Oo. Kaya hindi ko alam yung mga ganyan-ganyan. Ito naman yung ano, rice cake. Titikman natin. Tanggalin natin yung... Hindi na namin lahat linagay kasi Nakain guys, alam nyo na, nagda-diet kami ngayon. Siyempre may kasama tayo. Tikman natin nila. Ito, rice cake, mga foodie bio. Sarap. Ang sarap luto. Hindi siya matigas. Kahit mura lang siya, pero masarap po. Sakto yung ano niya, sakto yung tamis. Siya nakakaumay. Kasi meron matabang, meron sobra tamis, di ba? Meron naman tayo ano dito. Titikman natin tong puto bongbong nila. Ito guys, so. Alam naman nila. Ito yung puto bongbong. Bali, pangalawang beses ko na nakain to. Ay, salamat po. Sarap. Ito, bibiyan mo, yung kalamay monggo. Ito yung kalamay monggo. Tignan mo to. Titikman natin. Kalamay monggo. Meron pang ano. Sa mga ano natin, sa mga ka-foodies natin na taga ibang bansa. Yan, siguradong mamimiss niyo po yung mga kalamay dito sa Pilipinas. Yung mga kalamay monggo, kalamay gabi, tsaka yung kakanin na
rice cake. Ano siya? Lasa-lasa yung munggo niya. Munggong-munggo talaga siya, mga foodie. Medyo maano lang. Matigas. No? Yung natitikman matigas, ano yun yung munggo. Munggong-munggo talaga. Titikman na naman natin itong Tron. Tron? Turon saging. Sobra tamis. 3.20 to. Yung isa nakain na nung kasama namin. Sobra tamis. Siguro matamis yung ano saging. Hinog na, no? Ang sarap mag-picnic dito, mga foodies. Kasama mo yung family mo, barkada, gano'n. Marami kang iniisip dito ka pumunta. Marerelax ka. Charot! May iniwan ka ng jowa mo. Dito ka pumunta. Tumalong ka sa ilog. Titikman natin itong karyoka. Hati na lang kami ni PPM, ha? Kasi madami. Ang kalaw ka ba? Ano to? Ano to? Para siyang ano, bigas din. Ay, hindi. Ano? Kamote. Kamote ba? Kasi lasang-lasa yung kamote niya. Kamoting ka. Kamuting kahoy. Yan, kamoting kahoy daw. Karyoka. Marioka, karyoka. Ngayon lang kasi kami nakaano niya. Ay, Siya natin nagtitinda ng lumpia, pinakadami sabaw, laman wala. Pero sarap ng maano nila. Mami. sila ma'am. Ang ingay nila kuya, no? Ito naman yung, ano kasi to? Suman, Bulagta? Sumang bulagta. To, may rin siyang latik. Ate tayo, ha? Ngayon lang ako kumain ng ganyan mga kapatibis. Hindi siya mahilig sa mga kakanin to, eh. Alam mo na, Jason Laksamana, huwag mo akong pakain ng ganyan. Masarap siya. Lagyan kasama yung latik. Masarap. Gusto mo na yun. Tapos ano kasi to? Bochi? Bochi. Ito yung bochi. Meron siyang ano, laman sa loob na ano Munggo? yun? Munggo. Munggo. Oo. $3.20. Sarap. Titikman natin. Ito yung the best na almusal na ano. Tignan niyo munggo guys, oh. Oo. Masarap to kapag mainit. Oo. Kapag natuyo na parang dry. Para sa relasyon, dry. Pag wala ka ng silver, dry ka na. Dry na kayo. Dito naman tayo. Ano kasi tao? Tamales. Tamales. Ito yung tamales. Ito.
ito, guys, oh, meron siyang itlog, tapos may chicken siya sa taas. Ay, nalalaglag. Oh. Special na tamales pa yan. Sarap. Ayun mo na. Kaya mo yan na. Harap. Last nut yung ito, yung suman, suman. Mahaba siya, kaya natin na lang namin ipipili. Saka madami yung nabili namin kanina eh. Titikman lang. Ito yung suman na may latik, yung sinasabi ni Kuya, no? May latik siya sa loob. Ang bigas sa tiyan. Fairness, ang bigat sa tiyan, mga kapudis, mga kakanin. Tikman na natin tong ano. Puto ba to? Opo. Puto. Kailangan dito sa puto, lagyan siya ng ano. Ngot. Niyog. Nyog. Kasi matabang siya. Ay, salamat po. Mga budibis, hindi namin maubos to. Kasi meron na kami makasama. Yan. Tsaka mabigat sa tiyan, promise. Ayan, natikman naman natin lahat yan, mga foodies. Siyempre may kasama po tayo dito. Matitikman din nila. Yes, naubos namin yung ano namin. So, inom muna tayo. Mga kapudibis, shoutout po pala sa mga Team Matibay. Ayan. Senior Maymay, Jason Laksamana at Your Wowa. At saka si Stella Batusin, Leia Payawan, si Baby Angel. Mga foodies, please, samahan niyo po kami araw-araw sa aming mga vlogmas. At syempre, mag-subscribe, i-share niyo na din po yung aming mga videos. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.